paano ako nakapunta dito sa Canada noon, guys, no? So, eh, kwento ko sa iyo ulit ngayon kasi maraming nagme-message sa akin. Ah, kuya, ah, paano ka nakapunta dyan? Uh, mayroon ka bang agency? Ano yung agency mo? Ano yung consultant mo? Sino yung nagtulong sa iyo dito sa Canada noong pumunta ka dyan sa Canada? O ano mo ginawa? At saan ka nagbayad? Mga ganong bagay, guys, no? So, today's vlog, pag-usapan natin yan ulit. Meron akong video ginawa yan noon, pero i-ano na lang natin, i-review. No? Maraming maraming salamat kung sino yung nag-follow, nag-like, nag-share sa aking video guys, every day sa aking mga post dyan guys, sa mga taong nag-engage, uh, sa mga taong naniniwala, at sa mga basher din dyan, no? mayroon din tayong mga ilan-ilan na ilan mga basher na hindi natin maiwasan. Kumusta kumusta kayong lahat diyan? Oh, okay. Maraming maraming salamat sa lahat ng tulong niyo, suporta niyo sa aking uh, Kuya Wilson Buhay Canada. So, today's vlog pag-usapan natin, guys, kung paano ako nakapunta dito sa Canada, meron ba akong agency, meron ba akong consultant or anong ginagawa ko. Okay? <music> So guys, maraming nag-message sa akin, "Kuya, legit ba 'to?" Mayroon na kung inapplyian dyan sa Canada, may nag-reply, "Legit ba 'to, Kuya?" Sabi ko, oh, "Hindi ko masasabing legit 'yan hangga't hindi mo subukan." Hindi ko sinasabing tuloy mo kasi ikaw yung nakaramdam jene eh. Ang nangyari kasi sa amin noon, guys, no. Hindi namin nakikita, nagbayad lang kami ng isang tao na masasabi ko na freelance consultant. Wala siyang office, taga retired a uh, police ng Toronto na nandito sa Calgary noon. Tumutulong lang siya. Tumutulong lang siya maghanap ng mga employer noon dito sa Canada. Tapos ang usapan namin guys is tatlong basis ang bayaran. So 1,500 US dollars noon and that's 45 dollars per US dollar pa ang rate noon. No? So magkano na yan na yun? So, ang rate noon sa US dollar is $45. Noon pa, 2007, 2008, 2009, mga gano'n. But anyway, so ang, ang usapan namin is 3 gibs. So, pero nung panahon na yun guys, yung, yung 45,000, malaki na yun guys. Mabigat na yun para sa amin. Kaya lang, dahil paano namin malaman na totoo o legit ba siya o kung hindi namin subukan, wala kaming idea about meron siyang office. Basta alam lang namin, naghanap siya ng mga tumutulong siya, naghanap ng mga employer, nagpabayad lang siya. Yun lang ang alam namin. Wala kaming background sa kanya kung anong trabaho niya, anong mukha niya. Kasi hindi namin nakikita. Sa email lang kami nag-communicate. Nag Tapos, nung sabi ng kaibigan ko nga, isugal natin to At least, mayroon naman tayong trabaho dito. Yung, yung 1,500 US dollars ang usapan namin, guys, hatiin yan sa katatlo bawat 500. So, baga na sa mga na sa mga 23,000 pesos nung panahon na yun. Pero malaki na yun nung panahon na yun, guys. So, ang usapan namin is mag pag okay kami sa kondisyon, magbayad kami ng 500 US dollars and that's 23,000 almost. And then paglabas ng contract at LMIA or LMO pa noon, another 500 dollars tapos paglabas ng um, visa at ticket sa pa mag-full payment ka ng 500 and that's 1500 kung DIY ka kung ikaw lang mag-process sa ano mo sa papers mo ang usapan namin kasi siya ang mag-process kung ano ang mga papilis na kailangan dito sa Canada kami naman ang mag-submit doon sa embassy kami nang bahala kung anong requirements din sa Pilipinas. Yun ang usapan namin. So yung mga kaibigan ko, mga kasama kong nag-apply sa kanya, ay kumuha sila ng agency. Nagdagdag sila ng another $1,000 para mag-process sa agency. Sabi ko, wala na kong pera ang idagdag. So, itry ko muna itong DIY. So, ako na lang mag-process kung sakali mayroon na akong employer. So, pinadala ko yung pera na $500, yung first Initial na nag-agree kami na, uh, o oh, sige, okay, willing akong gan ganapan mo lang ako ng employer, ipadala ko yung $500. Kasi hindi siya maghanap uh, ng employer sa iyo kung wala kang deposit na $500. Kasi yung pang-gas uh, down niya, yung mga pang-gastos niya, pag, pag nag-ikot-ikot siya sa city, naghanap ng mga company, mga employer. So, make sense, no? So, pinadala ko yung $500. Umabot din siya ng mga almost one year, guys lagi na lang siyang nag-update ay pasensya na wala pa akong nahanap and then ako rin mag email sir ano ng update ano ng balita so mag reply naman siya ay wala pang nakong nahanap Ah uh, may pero mayroon na siyang nakipag-meeting sa kanya na employer na nagustuhan daw yung resume ko ganito ganyan medyo tumagal lang kunti ang sa akin guys kasi um prefer nagsabi kasi ako na sir kung pwede hanapan mo ako sa Alberta between Edmonton and Calgary kasi cost of living dito sa Alberta is medyo uh, hindi siya ganun kamahal compare sa Ontario so kaya sabi ko sa agent kung sir hanapan mo ako ng employer sa Alberta so may gusto ko ako yung nagdemand no kung uh, anong klasing hotel kasi hindi mo maiwasan talaga na mayroong mga kaibigan mga kasama sa work ng mga negatibong uh, uh, nagbibigay sila ng mga discouragement hala, um, para kang binubuli kanila na bakit kami nagbabayad ng hindi namin kilala yung tao, wala kami nakikitang opisina, yung mga ganung bagay guys. Kaya as much as possible tumahimik lang kami noon eh. Tabi sabi ko, wag na natin tong ipagkwento-kwento kasi bakta, baka, baka pumutok to at tayo pang sisihin kasi hindi natin alam kung fake ba to, or scammer ba to, or legit ba to ni ating ano, sa tayo nagkasundo kasi tatlo kami eh. Tatlo kaming magkakaibigan kas kabats ko pagpunta doon. Kasi marami nang nakarin, oh nag-apply daw kayo ng Canada, naku, scammer yan, bakit kayo nagbayad, bakit kayo nagpapadala. Yung mga ganun iniiwasan namin at hindi natin maiwasan talaga na mayroon talagang magdududa. Kaya tahimik lang kami nung ano, kahit anong sinasabi nila, hindi kami kumikibo, okay lang, ang, sa ang sagot namin is okay lang kung ma ma mas kam pera lang yon at least sinubukan namin yun lang pero nung pumunta na kami dito sa Canada guys ang dami nang nagme-message saan na yung agent mo saan na yung konsulta mo tulungan mo naman kami ang dami nang nagme-message ganun talaga ang buhay ng tao no so guys nung after almost siguro mga 7 or 8 months naka-duty ako doon sa ano sa hotel Tumawag siya madaling araw. In the morning, kasi ako naka-night shift ako noon, tumawag siya. Congratulations, Wilson. Uh, may nahanap na tayo na employer ngayon. At saka, uh, ano ka? Uh, ikaw yung napili. Ikaw yung napili sa selection So, ipadala ko bukas yung ano mo. Ipadala ko bukas yung uh, through email yung LMO or LMIA at saka yung contract. And then, Sign it and then i-scan, ibalik sa kanya. Tapos, hindi na ako nakatulog nun. Tapos, pag-receive uh, pag ko sa email guys, sa contract at saka sa LMIA na ngayon, so nagbayad ako, nagpadala sa ako through Western Union din for my second payment, yung $500. Tapos, uh, nung na ako sa Pilipinas, sabi niya, uh, are you sure na hindi ka mag-hire ng agency to process your uh, documents? Baka daw magka-rumble or mayroong mga mga mali-mali, ganito. Just to make sure, be careful of filling up your, ano, maglagay ng mga dates, mga, mga pag-fill up ng mga, ng forms sa application sa working visa. Kasi hindi ako, sabi ko, hindi, wala na akong pera na pangbayad sa sa agency no ng panahon na yon so sabi ko i try ko na muna tong DIY kung sakali ma deny uh, okay lang sa akin kasi alangan kung pipilitin ko talaga wala na kung perang pangdagdag kaya sabi ko i ko na lang tong mag DIY muna kasi na nung nakita ko sa website sa website sa Canada meron siyang checklist kung anong gagawin mo, anong step 1, step 2, step 3, ano yung mga form na i-print mo, madali lang siyang sundan. Madali lang siyang sundan Anong yung mga requirements But make sure Careful with the dates And then yung mga pag up ng form Kung mag-DIY ka Careful with the dates Na hindi siya mag-conflict okay, Once mag-conflict yan guys Experiences mo Sa mga data dyan Kung mayroong mga mali-mali Reason yan na Ma-reject yung application mo Sa uh, Sa embassy So ma-return Tapos ma-deny umuwi ako sa sa Pilipinas kasi galing akong tinian Northern Mariana Islands doon ako nag-work noon sa isang hotel as a housekeeping and front desk and then nung umuwi ako sa Pilipinas guys uh, nagbayad ako sa embassy actually three hours, nagbayad ako ng check eh, doon sa bangko na kalimutan ko yung term ng check na yon tapos 300 dollars nakalimutan ko na siya kung anong tawag ng check na So, parang check-in na uh, i-issue doon sa um, Canadian Embassy. Nagay ko doon sa envelope, tapos nagpa-schedule ako sa pick-up sa R21. Air R21 Air pa noon ang nag-pick-up sa mga documents, tapos ihati doon sa embassy. So, yun. Tapos nung after three weeks, two to three weeks, naka-receive ako ng email uh, na galing Canadian Embassy na for medical. Tapos, after medical, ilang weeks na naman, bumalik yung visa. Ang bilis lang, guys, na no? ulis. Mga two months lang siya. Mga two months lang siya. Tapos, yung visa. Sa awa naman ng Diyos, hindi naman ako na, na -deny. kahit ako lang nang ako lang ang nag-process no sa aking papers tapos nung nung ini-email ko na yung ano yung agent ko na sir uh, mayroon akong visa na release na and then sabi niya o sige uh, magbayad ka ng 500 ipadala ko yung ticket mo Kaya sabi niya ano ba kailan ka bagustong makalis sabi ko sir sa ano na lang actually um, lumabas yung ano ko yung visa ismart da pero dahil iniisip ko no na baka matagalan na akong makauwi dahil Canada to malayo malayo at saka mag-attend na lang ako muna magatin mo na ako sa death anniversary ng father ko, kaya May na ako umalis. Sabi ko, sir, kung pwede sana, May na lang ako aalis kasi mayroon pa akong asikasuhin dito. Sabi niya, o oh, sige, okay lang. Kumayag naman daw yung may-ari ng hotel na May na ako umalis. Instead of March, ang visa ko lumabas. So, two months ako nag-extend -nag pa bakasyon kasi galing akong Tinian, Northern Mariana Islands, doon nag mga... 3 years din akong hindi nakauwi kaya sinulit-sulit ko na yung bakasyon na magano uh, magstay muna ng longer kasi alam ko talaga na hindi na ako maka bakasyon dito sa Canada kasi kailangan mo talagang magstay nang uh, as contract worker tapos hanggang ma PR kasi ang plano ko talaga doon guys hindi ako uuwi or hindi ako magbabakasyon sa Pilipinas kung hindi ako ma-permanent residence. So, after my permanent residence, guys, doon pa ako nagbakasyon. Okay, guys. So, sana mayroon kayong natutunan dyan, guys. So, pinadala ko yung bayad ko sa Western Union. Kasi ang Western Union ang mas safer kasi mayroon siyang name, address, sa receiver. No? Ma-check ma mo at saka yung mga Western Union dito pag nag-claim, hihingian kanila ng Uh, ID. So, yan, mas safer, mas kung, kung anong mangyari, matress up kung sino yung nagtanggap, sino yung nagtanggap na at saka, yun. Um, pangalawa, ang ma-advise ko lang, no, minsan tayo dapat marunong din tayong sumugal, katulad sa negosyo na hindi mo alam kung aasinso uh, ka ba sa negosyo o hindi. So, kailangan mo, talaga mo talaga isugal. Ang nangyari sa amin, guys, dahil mayroon pa kaming trabaho doon sa island, sabi, sige, isugal na natin itong $1,500 kasi hindi naman natin malalaman to kung totoo ba to o hindi. So, saka pa lang natin malaman to kung magbigay na talaga ng contract or yung LMO. So, nung nagbigay na kami ng, LA, nagbigay na ng LMO guys or Lamia na ngayon, doon pa kami naniniwala nga, ay, hindi pala to fake. So, yun. Minsan sa buhay guys, no, dapat tayo marunong subugal. Kasi hindi natin alam eh, kung hindi mo subukan, hindi mo malaman kung mag-succeed ka ba dyan or dyan ba yung linya mo or dyan ka badalhin dalhin sa swerte. Kasi kung puro katakot, puro ka lang negative na ay ayoko kasi sayang yung pera, ay ayoko. Gawin mo na lang ano, gawin mo na lang na ay kung to ay parang sugal, parang ganun. Basta ang importante, huwag ka lang magbayad ng malaki. Huwag kang magbayad ng bolto ng malaki. Kausapin mo kung mayroon kang consultant na, na nag-hire sa'yo o nag-respond sa'yo, kausapin mo na, sir, pwede ba 3 gives? Ito, una, application, bayad ka. Pangalawa, pag dumating na yung contract at yung LMA, LMIA, Pangatlo, yung full payment, kailangan ka mag-full payment kung dumating na yung working visa mo. Huwag mong bayaran buo. Kung mayroon kang consultant makita ng ganyan na kondisyon, go for it. Okay? Kuya Wilson, buhay, buhay Canada guys. Maraming maraming salamat. See you next video. Bye!